Ayun, may deliver panibagong budget dito sa bahay ni Tricia. At siyempre maraming salamat sa mga sponsors na nagbibigay ng pang mga materialis para dito sa bahay ni Tricia. Ayan. Ito. Mga tubo at simento. Dito masari mo ka. Hello. Ulan na. Ito. Ulan na. Ito ya. Ito. Ito pa. Ito pa. Ito pa. Yo, papalagalo.
Ano pa to? Tapos. Doormat. Anto sa loob. Lagyan mo lang kanila. Lagyan mo lang sa kanila. Ano biligan natin? Grabe. Tampahan ko na to dito. 600. Ay, 6,970. So, 50,000 muna bayaran natin. Ha? Bayaran natin sa Musila. Sako yung 15,000. Do ang balance ko. huwag na muna teleponin mo na lang yan kasi bukas ay sa Lunes magkakaroon ng sako. Eh, bulit ba yan? Hindi. O yan ha. Masama ipon lang natin yan para hindi nakalat-kalat dito. Oo. $11,970 ang balance. Mali, clearing lang. Sige lang. Oo na. Balansin natin mga kaluluwa. Parang maganda na ang sa ano, paligid ng bahay nila. Kasi yung materialis natin, kaysa na yan, dalawa pa. Tapos yung gabay. Yung gabay yung kasama dyan. Pero hindi pa ito kasama. Umula lang sa baba hanggang dito. Yung gabay. Plus, semento 10. Meron tayong silver, yung pang-ibig sa dyan. Tapos yung semento, 5 tatlo. Ayan. Hindi ko lang yung tatakbo nito. Naglit ang lo. Lo. Ako na! Mamaya na. Kutin ko muna to. Tulungan kita dyan. Ito mga panambak. Ito yung mga laglag na simento. Ito mga panambak yan. Sinako na namin. Nilinis dito. Bale yung mga nakasako na yan. Yung mga nakasako na to. Sinabi yung panambak. Ito yung mga laglag dyan. Mga hollow block ito. Ito yung kalat dito nung nakaraan. Ngayon pinala na kanina nila Undoy, nila Tilo. Kaso wala nang ano, wala nang sako. Lalagay namin sana sako tulad nun, kaso wala nang sako. Kaya at least nakatambak na dyan. Kung sakaling magkaroon ng sako, mabilis na lang napapalahin. Tulad nito, nililinisan na namin paunti-unti para kunti na lang yung ikikiliring kung sakaling ibigay na yung bahay. Mayroon pa mga tatanggalin. Dito naman sasako namin ni Tito yung tinibag dito
yung dating step ng hagdan kasi nabago nga. Na hindi na magagaling sa loob kasi kung alimbawa, pero maganda talaga na ano, dito na. Para kung sakaling alimbawa, tumaas yung tubig, nagkaroon ng baha, mabilis silang i-rescue. Kasi halimbawa yung bangka, dyan lang yung bangka ipaparada kung may tubig. Kaysa kung dito pa sila manggagaling, paano kung yung tubig dito rin sa taas na, dito sa loob mataas na, hindi sila makalabas-labas. Kaya dyan na lang para mabilis silang makalabas kung sakali. Yan. Kaya nabago. Maganda naman yung ano, may purpose naman. At ito na yung panibagong materials na dagdag. 2, 4, 6, 8, 10. 10 semento. Saka ito. Para sa ano. May skim coat. Medyo marami lang yan. Pero kulangin pa yan yung skim coat na yan. May sa taas yan? Sa taas. Second floor. Yan. Palam muna namin yung tilo para magandang tingnan na dito. Tabuan ko yan. Ha? Balik ko yan. Balik-balik. Ano? Dirin-dirin na yan. Tutulin na yan. Dito mo. Alin? Punta mo na muna yan. Yan ba yan? Talong siya yan. Dito lang ako lang. Iskim ko na.
labas. Ayos din yan. Yan na. Maayos tingnan, no? Malinis na sa harap. Pero may mga kunti pang papalahin. Yan. Yan, dito na. Ha? Saan sa ato? Sabi na yan. Mo. Ayan, bali, ito na lang yung mga i-clearing. Gilid, pati doon. Paunti-unti lang. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. Siyempre, maraming salamat muli sa mga viewers, lalo na sa mga sponsor, sa mga silent viewers natin, at sa mga anonymous na ating mga sponsors. Yan, time check natin ay oras na ba? Alas 3 na? Alas 3. 2:49 yung ating oras bago mag alas 3. Sabi ni Tilo. Ayan po. Bye bye. I love you all. Mwah.